nandito tayo sa labas. Pupunta ako sa restaurant. Nandito pa ako sa malapit sa accommodation yan. Accommodation namin yan. Kulay orange. Yan, ito guys. Yan ang padala ng pera. Yung maraming ilaw. Nasa labas ako ngayon. Pupunta tayo sa restaurant. Good evening sa inyong lahat, mga idol. Shout out. Welcome to my vlog. Please subscribe. Yahoo! Yan, umpisa tayo guys. Mukbang tayo ngayon. Yan. Umpisa tayo ngayon. Mukbang tayo yan, chicken biryani. Sana all. Kain tayo mga idol, kain. Chop, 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 chop. Barbecue biryani rice Pepsi. Unlimited rice dito guys, unlimited rice. Dito kayo kumain. Paano masabi? Masarap kumain minsan-minsan. Kasi mga 2 buwan ako hindi nakakain. Ngayon lang. Oh my God!
A few minutes later. Pare, excuse me, kick out 10 real. Chicken, 10 real. Kick out. Yeah. Only half, only 10 real. Kick out.
sa amin, walang kain. Payat na oh. Kain ko ito. Sa aso namin. So guys, thank you for watching.